Tara John, tira John. Hah? Tira. Video lagi ko. Wala sila, bagwapong tao. Nagusgang tao. Wala si Ipoy, mga kawatang bata, mata. Yung Choy, ayaw. Wala customer ako, bukal-bukal nagkuha, ika na. Hoy, yawa na. Mga ipot sa Yopord. Tara. Skandari nga kuha na eh. Sige na. Kalakatalik ko niya. Na. Sino? Gabriel Yopord. Apa yang mau gede? Saya masuk. Apit daw mau maro. Bye boy, bye. Chill. Sayang ini mo. Nah,
John, saya na John. Yo, ako na ba? Say my name, sound sweet. Ako yung isa. Coy, bilhin ako dali sa labas mo. Ano? Bilhin, sir? Nag-work na ako! Coy, naman ginag-work ako. Sino? Nani? Hindi na, Choy! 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 Oh, Ano? lagi. Pizza! Ayaw ko! Ayaw ko! Pila, Choy, pila. Pila, pila. Oh, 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 oh. Bilhin ko lang ng oras, bilhin ko lang ng oras. Bilhin lang, magbayad. Tara na. Time na ko, time. Ikaw gawa sa kanya. Ay, ako galuto sa kanya. Matay na. Boy, nagpapasa na dyan. May nagpapasa na dyan. Ay, patagan! Ayun na. Patagan. Joy! Oh, May nagpapasa na dyan. anak naman. Upanawan? Ipusan ko nun. Sa'yo. Tayo, bukas mo. Sa'yo, bukas mo. Oh, wala kayo pambayan na. Wala kayo pambayan na. Bakit ko yun ba? Wala kayo pambayan. Saya na siya. Bukas mo na. Sa'yo dito. Kaya pa ba siya? Kaya gusto mo na siya. Di, mouse ko daw, mouse ko. Step, buwan na, Joy. Oh. Hindi, mouse ko. Saya na, para sa isip. Steve, what are the three? Nagtarong si Boy Pasko. Nagtarungan ko. Sure! Ay, patapon-tapon na lang eh. Subot, subot, subot. Eh, lalong. Lalong sa. Come on, boy, smile. You're on side, boy.